Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta dito sa YouTube channel ko. Malaking tulong po ito para sa akin. Patuloy nyo po sanang subaybayan ang mga istoryang ina-upload ko dito sa YouTube channel ko. Ang pag-subscribe at ang pag-like sa mga istoryang ina-upload ko ay malaking tulong po para mabilis na mairekomenda ni YouTube sa iba ang aking channel. Kaya sana po, paki-like naman. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, pindutin na po natin yan. Salamat po. Ako si Edward, 17 years old. Simple lang ang buhay ko. Nakatira ako sa isang lugar na matatawag na isang squatter. Dikit-dikit ang mga bahay. Madalas magulo at maingay sa lugar namin. Pero masasabi ko sa inyo na masaya rin dito sa lugar namin. Estudyante ako, pero dahil sa pandemic ngayon, sa bahay lang ako ngayon nag-aaral, module at online. Kapag tapos na ang online class ko, puro ML lang ang ginagawa ko. Sa online games din nauubos ang oras ko sa buong maghapon. Pero nagbago iyon. Isang araw, maaga ako nagising. Pumunta ako sa likod bahay namin. Nakita ko doon si Aling Elsa. Nagwawalis ng mga basura at ng mga dahon na nahuhulog mula sa puno. Maluwag na damit at short na maong ang suot niya. Kitang-kita ko ang maputi niyang dibdib mula sa kinatatayuan ko. At mas lalo ko pa itong pinagmasdan ng mapansin kung wala pala siyang suot na bra. Maputi si Aling Elsa. Maganda at hindi mo aakalain na may asawa na pala siya. Naaalagaan niya ang hubog ng katawan niya. Maayos manamit at malinis sa katawan. Mahilig din siyang magsuot ng damit na lalong nagpapaganda sa kanya. Simula noon ay naging routine ko na ang pumunta sa likod bahay pagkagising ko sa umaga. Pakiramdam ko kasi, nagiging ganap na isang lalaki ako kapag nasisilipan ko si Aling Elsa. Hindi ko alam kung nahahalata ako ni Aling Elsa. Ang importante ay maaninag ko ang kagandahan niya. At ang inaasam-asam kong makita. Siguro ay napapansin na rin ako ni Aling Elsa. Napansin kong sinusulyapan niya na ako. At nahuhuli niya ako na pinagmamasdan ko siya. Isang araw, habang pinagmamasdan ko siya, narinig ko na lang na tinawag niya ako. Edward, pasuyo naman. Tulungan mo naman ako dito. Okay lang ba? Simula noon, madalas niya na akong tawagin at nagpapatulong siya sa mga maliliit na bagay. Minsan nga ay nagpatulong siya sa akin na magpalit ng bumbilya sa bahay niya. Kung iisipin mo nga naman, halos lahat ng mga nanay o may asawa ay marunong magpalit ng bumbilya. Dahil hindi naman laging nasa bahay ang mga asawa nila. Dahil nagtatrabaho ang mga ito. Tsaka hindi naman mataas ang kinalalagyan ng ilaw. Para magpatulong sa akin si Aling Elsa. Hindi kaya type na ako ni Aling Elsa. Sa 7 taon na kapitbahay ko si Aling Elsa. Ngayon lang siya naging malapit sa akin. Noon kasi ay patpatin ang katawan ko. Ngunit ngayon ay binatang-binata na ako at may hubog na rin ang katawan. Nakahiligan ko na kasi ang pumunta sa gym. Pero kung totoong natipuhan na ako ni Aling Elsa, iba naman ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa tuwing gigising ako sa umaga, si Aling Elsa ang gusto kong makita agad. Hindi ko akalain na darating din ang araw na hinihintay ko. Friday ng hapon, kagagaling ko lang sa gym nang tawagin ako ni Aling Elsa. Sumenyas ako na magbibihis lang at susunod din ako agad. Pagdating ko sa bahay, naligo agad ako. Kailangang mabango ako pagpunta ko sa bahay ni Aling Elsa. Ilang minuto pa ay pumunta na ako sa bahay ni Aling Elsa. Gaya ng dati sa likod bahay ako dumaan. Kumatok ako. Agad naman akong pinagbuksan ni Aling Elsa. Halika Edward, pasok ka. Pumunta kami sa kanyang sala kung saan ay naghanda siya ng pagkain at inumin. Anong meron Aling Elsa? Birthday mo na bukas diba? At matulungin ka kasi, lalo na sa akin. Kaya ipinagluto kita, para mag-celebrate tayong dalawa. Salamat Aling Elsa. Matanong ko lang Edward, may girlfriend ka na ba? Umiling ako at sinabi kong wala pa. Ngumiti si Aling Elsa at sinabing, "Wala ka pa palang nalalaman." Muntik na akong mabay laukan sa sinabi ni Aling Elsa. Dahil nalunok ko ng buo ang manok, agad akong uminom ng tubig. At pagkatapos ay tinanong ko si Aling Elsa, "Bakit mo naman natanong, Aling Elsa, kung may girlfriend na ako? May regalo kasi ako sa iyo, Edward," sabi ni Aling Elsa. At pagkatapos ay tumayo si Aling Elsa at hinayla ako. Pumasok kami sa isang kwarto at nilock ni Aling Elsa ang pintuan. Malagkit ang mga tingin sa akin ni Aling Elsa. Lumapit siya sa akin. Inilapit ang labi niya at hinalikan ako. Pagkatapos niya akong halikan ay sinabi niyang, "Ito ang birthday gift ko sa iyo, Edward." Muli niya akong hinalikan. At dito ay gumanti na ako. Hindi nagtagal. Parehas kaming walang suot na humiga sa kama. Wala na akong pakialam kung ligtas ba ang aming ginawa. Dahil ang importante ay ang nararamdaman ko. Bahala na kung makabuo kami ni Aling Elsa. Hindi naman malalaman ng asawa ni Aling Elsa kung masingitan ko siya. Maggagabi na nang umuwi ako sa bahay. Masayang masaya ako na humiga sa aking kama ng gabing iyon. Iyon na siguro ang pinakamasayang birthday gift na natanggap ko. Una, isa na akong ganap na lalaki. May pagmamalaki ko na iyon sa aking mga kaibigan. Pwedeng-pwede ko nang asarin ang mga iyon. At sabihing may alam na ako. Pero siguro, ang importante sa lahat, ay nakasama ko na ang babaeng matagal ko nang natitipuhan. Ang babaeng laging laman ng aking isip. At ang pinakamaganda dito, ay pwede naming ulitin iyon sa mga susunod na araw. Ngunit taliwas sa inaasahan ko. Dahil hindi na ito naulit pa. Hindi na ako tinatawag ni Aling Elsa. Kahit na nagkikita kami sa likod bahay. Lumipas ang ilang araw. Umaasa parent ako kaya lagi akong nagpupunta sa likod bahay. Nalaman ko na umuwi pala si Aling Elsa. Kasama ang asawa. Sa probinsya nila. Nalungkot ako nang malaman ko na. Wala na palang nakatira sa bahay nila ngayon. Dahil hindi man lang nagpaalam sa akin si Aling Elsa. Dumaan ang mga araw, at ang araw ay naging buwan. At ang buwan ay naging 8 taon. Hindi ko inaasahan ang nangyari. Araw ng Sabado, habang nasa plaza ako, may isang batang kumalabit sa akin. Nagulat ako at inakala ko na nawawala ito at naghahanap ng kakilala. Ngunit mas lalo akong nagulat nang makita ko si Aling Elsa na kaharap ko na. Nyapak niya ako at sinabing natutuwa siya dahil muli silang nagkita. Hindi naman ako makapaniwala at masaya akong niyakap si Aling Elsa. Pinakilala ni Aling Elsa ang batang babae sa akin. Ninitian ko naman ang bata. "May anak na pala kayo ng asawa mo," sabi ko kay Aling Elsa. Lumapit siya sa akin at ibinulong niya sa aking tenga. "Anak natin, Edward." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa aking narinig. Sinabi ni Aling Elsa, na talagang papauwi na sila noon ng probinsya. Dahil doon na destino ang kanyang asawa. "Edward, pasensya na kung hindi na ako nakapag-polem sa'yo noon. Hindi ko kasi alam kung sasabihin ko pa sa'yo na. Nagdadalang tao ako, na nagbunga ang ating ginawa. Minabuti ko na lang na umalis ng tahimik. Kesa maapektuhan ka pa. Lalo na ang pag-aaral mo. Pero paano ang anak natin, Elsa? Hindi naman alam ng asawa ko na ikaw ang ama ng bata. At mahal na mahal ng asawa ko ang bata. Kaya wala kang dapat ikabahala, Edward. Balang araw, ay lalapit ko rin siya sa'yo. At sasabihin ko sa anak natin na ikaw ang kanyang ama. Pero sa ngayon, magsumikap ka sa iyong buhay. Para sa'yo at sa magiging pamilya mo, Edward." "Sige na, Edward, baka hinahanap na kami ng asawa ko. Maiwan ka na namin ang anak mo. Bye, Edward." Hanggang sa muling pagkikita. Hindi ko na nalimutan ang mga sinabi ni Elsa. Kahit ngayon na nasa abroad na ako. Lagi ko pero naiisip ang nakaraan namin ni Aling Elsa. Tama ang ginawa ni Elsa. Kung sinabi siguro nito sa akin, na nagbunga ang ginawa namin. Bago sila umuwi ng probinsya. Baka nagbago ang direksyon ng buhay ko. Baka hindi ko nakontrol ang emosyon ko. At baka hindi rin ako nakatapos ng pag-aaral. Hindi man sinabi sa akin ni Aling Elsa na mahal niya ako. Pero, parang sinabi niya na rin na mahal niya ako. Dahil inisip niya ang kapakanan ko. At alam ko sa sarili ko na, si Aling Elsa ang una kong minahal. At hinding-hindi ko siya makakalimutan. At hahanapin ko ang aking anak.